Bel, tanungin mo ako kung anong gusto ko. Malagay gusto ko kayo. Wag mo ako binibiro, mabilis ako mahulog. May ano ka ba, like tipo na gusto mo ba yung parang Boy Pindot o Titan Jello, gano'n? Pwede ka bang si Titan Jello na lang? Alam niyo po ba, na every work ko, kayo po yung pinapakinggan ko as in. Baka mahulog ako sa'yo, di mo ako saluhin. Try me, Titan Jello. Ganito bang lalaki yung tipo mo? Yes po, yung chubby chicks po. Chubby chicks! Ano pa? Bukod sa chubby chicks. Yung yung singkit, tas magandang ngumiti. Bel, tanungin mo ako kung anong gusto ko. Malagay gusto ko kayo. Wag mo ako binibiro, mabilis ako mahulog. Try me. Traditional Maghihintay ako. po ako ng message request later. Sure ka ba dyan, Bel? Gusto ko tatanungin kung sigurado ka ba na crush mo si Titan Jello? Wala akong masama magbigay ng try. Why not? Pero tanong ko lang po, ilang taon na po pala si Titan Jello? Hindi kumulang, hindi sumobra. Pero sapat para sa'yo. Grabe, in-hit ka ba? Hindi, ganito na lang. Total, nakapag-usap na rin naman tayo dito. Bakit hindi natin pagbigyan yung isa't isa na magkita tayo dito sa istasyon mismo? Ay, oo nga. May makausap ka namin ni Rocky. Hindi, kayo lang. Sinasama dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.